Hey guys, my name is Joel and here's my daughter Jewel. Tuturuan ko po ngayon. Tuturuan ko po kayo ngayon kung paano mag-hold ng baby na hindi po ako marunong. Magpa-burp na lang. Paano po ba magpa-burp? Marami na po tayong videos na nababasa. Marami na po tayong videos na napapanood kung paano ipa-burp ang baby. Meron po yung normal tummy time. Meron din po tayong isang... So, hawakan nyo po ang baby na paganyan. Paupuin nyo po siya. Kung di pa po siya ganun kalakas, huwag nyo pong bilitin kasi po may buhay din siya. Hirapan siya. Ngayon po, hawakan nyo po dito sa jaw. Tapos pangitiin nyo lang po. Magbe-burp na po yan. Ngayon po, hawakan nyo po siya dito, pa-side. Tumingin sa camera. Tapos ililin nyo po yung back niya habang hinahawakan sa jaw. Huwag nyo po sa leeg hawakan sa jaw. Then, tap the back a little. Lumalaban po ang baby at pag ganito na po kalaki, kailangan nyo pong alalayan. Tignan nyo po kung gaano siya kakit. Ayan po siya. Medyo kawawa po siyang tingnan kasi ang laki po ng pisngi niya. Di ba? Amazing po yun. Kahit po ayaw mag-burp ng baby, ay nagbe-burp po siya. Nag-burp po. Narinig ba? Very Si good, baby. So, Daddy. Say bye na. bye-bye na po. Bye-bye na. Ano sabihin mo, Jewel? Bye.